I'm excited to share a Canva template to maximize the print area for Kikat's print and cut feature. Dahil marami sa mga crafters, Canva na ang ginagamit dahil ito ay beginner-friendly at hindi kailangan ng design experience para gamitin, gumawa ako ng guide para lahat tayo ay makapag-maximize ng A4 size na material. Maganda itong gamitin sa paggawa ng die-cut stickers, sticker sheets at mga print and cut projects na mas malaki sa allowable printable area. Ang pinakauna mong gagawin para magamit ang app na to ay i-open ang link yan sa description box sa baba ng video ito. Mag-open yun ng isang Canva file. Ang first page niya ay ganito ang itsura. Nandito yung purpose ng guide na to at kung paano siya gamitin. Yun ang ipapakita ko ngayon sa video na to. Pagka-open mo ng link, punta ka sa file and then make a copy para magkaroon ka ng sarili mong copy na pwede mong i-edit every time na meron kang print and cut project. Before tayo mag-start na maglagay ng designs, balik muna tayo sa file and then dito sa settings, dapat naka-turn on yung show rulers and guides para lumabas itong mga purple lines dito. Then kung okay na yung setup mo, kikita mo dito sa page 2 yung mismong print and cut guide para ma-maximize yung A4 na document. Pag maglalagay ka ng image dito sa guide, dapat hindi siya lalagpas dito sa red na guide na to. Turn off ko temporarily yung guides natin. Yan yung itsura ng print and cut guide. Balik lang natin yung rulers and maglagay na tayo ng image. Click elements and then magse-select lang ako ng random na image dito sa may sidebar. And pag maglalagay ka ng image, mag-snap naman yan dito sa may purple guide, dito sa boundary nung red guide. Duplicate mo lang yan and isagad mo lang yung mga images dito sa guide natin. So lahat naman yan, nag-snap siya. Then punuin mo lang itong guide ng mga images hanggang ilan yung pwedeng magkasya. Pwede kang maglagay ng mga maliliit na images dito sa spaces sa pagitan ng mga images na to at makakagawa ka ng sticker flakes na pwede mong ibenta separately or pwede mo ring ibigay as freebies. Mag-add lang ako ng image dito sa pinakababa, isasagad din siya. So mag-stop lang din siya dito sa pinakababa. And dito rin, sagad mo rin dito sa may right. Yan, mag-snap naman siya. And dito rin sa may left. I-maximize mo lang yung space. Maganda, lahat ng mga sides ng guide ay may maisagad kang image dyan. Nandito sa page 3 yung final layout na gagawin kong stickers gamit yung images na kinuha ko dito sa Canva. Ang next mong gagawin ay i-duplicate itong page, then i-select mo tong guide, nakalock yan. So i-unlock mo muna and then click delete. Ito na yung i-export natin as PNG file. Kung naka-Canva Pro ka, pwede mo siyang i-export as transparent PNG. Pero ako, hindi ako nagsusubscribe sa Canva Pro kasi hindi ko na ma-maximize yung use ng Canva Pro. Maraming mga iba't ibang resources ang pwede mong gamitin at mag-create ka ng layout na lang sa free software tulad ng Inkscape. Yun yung software na ginagamit ko para mag-create ng designs outside of Canva and Design Space. So, gindrop ko lang tong mga images na to, i-click ko yung position and iti-take note ko na 27.94 yung height nitong mga stickers as a group. Download lang natin yan. Click share, click download, and ida-download ko lang yung page 4. Then, click done. Then, select natin yung PNG. Pag naka-Canva Pro ka, pwede mong i-click tong transparent background. Click download and pupunta na yan sa downloads folder mo or kung saan nakasave yung mga downloaded files mo. Punta na tayo sa design space. I-set up lang natin to. Dito sa may settings, sa canvas, dapat naka-metric yung units dahil naka-centimeters yung units sa Canva. Then, sa load type, dapat naka-A3. Hindi ka pwedeng gumamit ng ibang size dahil pag yung A4 and letter, hindi nakakasya yung image mo, magkakaroon na ng error doon sa layers panel na masyadong malaki yung image mo. Then, click done. Then, pwede na tayong mag-upload. Click upload, upload image, browse, and then punta ka sa downloads folder. I-select mo yung in-export natin na PNG from Canva. Click open, click continue, and dito tayo magde-delete ng background. Click lang natin yung white, and pwede mong i-preview ito. Kung okay na yung shape niya,
pwede mo nang i-apply and continue and i-select mo yung flat graphic or print and cut na operation. Click continue and upload. And then, i-resize lang natin to. Ang dapat nakalak yung proportions and yung size sa Canva ay 27.94. Check natin para sigurado. Okay, 27.94. And then, click na natin yung make. Make sure na connected na yung PC mo sa printer. Then, i-drag natin to sa pinaka top left corner ng mat dito sa make screen. Okay, yan. So, sagad lang natin. Then, click continue. Then, send to printer. Click next. And dapat naka-turn on yung use system dialog. Click print at mag-open yung printing preferences ng printer mo. Select natin yung preferences and yung document size mo dapat A4. Turn on lang natin yung print preview. And itong paper type and quality, pwede mo tong i-change. Depende sa actual material na gagamitin mo. Then dito sa more options, para maging 100% yung scale ng print mo, i-uncheck natin tong reduce or enlarge document. Then magiging same as document size to, that is A4. Okay? Then click OK, then click print. Tignan natin kung anong magiging itsura ng print natin before siya lumabas sa printer. Check natin kung kompleto yung registration marks. Okay? So, kompleto naman siya. Makikita nyo, maliit na lang talaga yung naiiwan na space dito sa sides ng paper. And then, click print na natin. As you can see, ito yung lumabas na print. Masyadong maliit na yung naiwan na space dito sa side. Ilalagay ko lang ito sa standard grip mat. Dapat itong top corner ng paper ay nasa top corner din ng grid lines ng mat. And para mawala yung air bubbles at masalong kumapit yung papel dito sa may mat, pwede mong pagulungan ito ng brayer. And kung okay na yung placement mo ng paper sa mat, pwede mo na tong i-load sa machine. Ang gamit ko ay Explore Air 2. So mag-work din naman ito sa mga ibang models ng Explore and Maker series. Pero kung gagamit ka ng Explore 5 and Maker 4, kailangan mong gumamit ng 12x24 mat dahil merong sariling scanner ng mat ang dalawang model na yon. Ang gamit ng sensor na yon ay para ma-make sure ng machine na tama yung haba ng material mo. Once successful na ang scanning ng registration marks, mag-start na tong mag-cut. Hintayin lang natin matapos. Hindi ko ika-cut yung video pero i-speed up ko siya para maging transparent sa inyo na perfectly working itong hack na to. Tapos nang mag-cut ang machine, tignan natin kung perfectly centered yung cut. Nakita nyo na ngayon kung paano mag-maximize ng A4 size na document gamit ang Canva. So feel free to use this guide. Hindi ko siya binibenta para lahat ng mga Cricut users ay magamit ito at makapag-maximize din lahat ng kanilang material pag gumagamit ng print and cut. Kung hindi mo pa napanood yung hack ko na gumagawa ng designs sa mismong design space, meron din akong template na pwede mong gamitin. Makikita nyo kung paano siya gamitin sa video na to. Thank you for watching and see you next time.